What's up mga katropa peeps? Welcome back ulit sa aking Morimoto vlog! So ngayong araw na to mga katropa peeps dahil wala akong magawa. So, ngayon, ang gagawin natin mga katropa peeps is mag-video test tayo sa ating GoPro hero7 black. So ipapakita ko sa inyo mga katropa peeps kung gaano siya kaganda. So marami na talaga ngayon mga katropa na mga action cam. So ito lang talagang gusto kong camera dahil yung idol ko ito laging ginagamit. So na-test ko din siya mga katropa. Napakagandang action camera talaga itong GoPro hero7 black. So ang kapangitan lang mga katropa masakit sa bulsa dahil nabili ko siya sa halagang 19,999. So pwede na din gawin natin 20,000. So yun nga mga katropa peeps, napakasakit sa bulsa. Quality naman yung video niya. So hindi natin magawan ng audio test kasi wala tayong adapter mic adapter yata yun. So kailangan, ang kapangitan din itong GoPro hero7 black mga katropa peeps ay kailangan ka pang bumili ng tulad nito ng mic adapter para magsasalita ka, para pumasok yung voice mo dun sa camera. Ang gusto kong camera mga katropa dahil super talagang quality yung kuha ng iyong video test mga katropa. So papakita ko dito sa inyo mga katropa kung gaano kalinaw si GoPro hero7 black sa umaga at gabi. So let's go!
morning, sir. Thank you, sir. Thank you for watching mga katropips. Don't forget to subscribe my YouTube channel. So RS mga katropips. So RS mga katropips. Bye bye.